yan? Ha? Pinaliliguan mo yung pipip mo? Ha? Pwede na ba yan? Ah, dirty pa yung pipip. Cut na lang. Wow, ang lupit ng baby. Ligo mo yung pipip. Oh my God! Wow! Pip mo? Ha? Ligo mo? Ay, galing ah. Niligo pala ang pipip. Okay na? Okay na? Okay na yung pipip? Wow, ang galing. Ang astig. Okay na yung pipip. Yun, no? Oh, oh. Oh, yung gulong pa, madumi ba? Yung gulong madumi? Dirty pa yung gulong? Wow!